Ayan, what a great day para simulan itong ating first episode ng ating bagong pakulo sa social media. More than isang bagong pakulo, gusto nating tawagin itong infotainment. Info dahil syempre magbibigay tayo ng mga kaalaman patungkol sa kalusugan at entertainment dahil gusto nating gawing learning ito in a very fun way. Ako po si Doc Monray. Tama ka dyan, Doc Mon. Dahil dito po sa Bicol CHD, naniniwala kaming learning never stops. Ako po si Noel, at ito ang BHW Me, be healthy with me. Ayan, Doc, bago po tayo magsimula sa ating first episode, pwede mo po bang ma-share sa amin kung ano yung nag-inspire sa program title? Actually, medyo excited ako na i-share itong concept kung bakit natin ginawa yung show na to. No? Kasi nagsimula ito sa tagline ng ating Department of Health na sa Healthy Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. At syempre dahil bawat buhay ay mahalaga, gusto natin maabot natin hanggang pinakadulo ng Bicol Region na ma-share ng mga bagong informasyon. So last year, Noel, kung matatandaan mo, nag-conduct din tayo ng mga people-centered or people-focused activities kung saan kinandak natin yung mga activities, pumunta tayo sa mga barangay, sa mga municipalities, at nakita natin doon na nag-enjoy yung mga tao na napuntahan natin sila, nabigyan natin sila ng mga bagong kaalaman tungkol sa kalusugan. At medyo ang problem lang natin doon, Noel, isang barangay, isang municipality lang ang napuntahan natin sa isang araw. Kaya naisip natin, why not? Gawin natin siya in social media kasi syempre kahit siguro umabot tayo sa pinakadulo ng Sorsogon at pinaka-norte ng Camarines Norte ay walang problema at mararating natin yan. Ayan, gaya nga ng sinabi mo, Doc, no? Kapag nagko-conduct po kami ng mga health campaigns sa iba't ibang mga munisipalidad sa buong Bicol Region, talaga namang G na G ang ating mga BHW, kaya dapat lang nai-empower pa natin sila lalo. Siyempre, kasabay dyan na abangan natin, meron tayong mga inimbita na mga guest natin ngayong hapon na ito para magbigay sa atin ng kaalaman tungkol sa ating mga usual na questions na na-encounter. At siyempre, dahil nga gusto natin fun way ito, bibigyan din natin sila ng sample. Meron tayo mamayang activity, pwede tayong mag-zumba, at siyempre abangan niyo yan mamaya. Ayan, very exciting talaga yan, Doc, no? Ngayon naman po, para sa ating first episode, dahil nga ang buwan ng Pebrero ay Heart Month, dapat lang na-discuss natin ang estado ng ating mga puso, di ba, Doc? Naku! So dahil ba dyan, kikiligin ba ako ngayong episode na to, Ma'am Noel? Pwede, Doc. Pwede naman. Okay, excited ako dyan. Pero Sige. Doc, paalala lang, ito pong episode natin ngayon ay hindi po ito tungkol sa mga relationships, ha? Pero pwede naman siguro natin pag-usapan, Doc. Pero mamaya na siguro yon. Mag-focus po muna tayo sa cardiovascular health o ang heart health. Okay, so syempre, ngayon, we are privileged na makasama po natin ang isang specialista po sa larangan ng cardiology. Nagpapasalamat po tayo sa pagbibigay niya ng oras ngayong umaga. So, pinapakilala po natin ang ating first ever na guest sa episode na to, si Doc Jemuel Chavez, cardiologist mula po sa ating pong Bicol Regional Hospital and Medical Center. Doc, good afternoon po. Hello, good afternoon. Thank you for that, and I'm also very much privileged for being invited to this program. So Doc, umpisahan na po natin ang ating mga katanungan. So Doc, lagi naming naririnig na marami ang sakit sa puso. Maraming may sakit sa puso. Pero ang tanong po, ano po ba talaga ang mga sakit sa puso? At meron po ba itong iba't ibang mga uri? Yes, heart disease in particular is not just worldwide, especially here sa atin, it's one of the leading causes of having comorbid illnesses, and leading causes of mortality as well. No, ibig sabihin, numero unong sanhi ng pagkamatay, no? So it's very common. And then there are a lot of different cardiovascular diseases, okay? So, mamaya, i-try natin i-tackle pa isa-isa. Yung mga common lang, no? Mga usually what we encounter in our community. So, ibig sabihin po talaga, no? Pressing yung concern natin kasi numero uno pala itong cause ng pagkakasakit at pagkakamatay ng mga Pilipino. Ayan, so nalaman na po natin kung ano po ang definition ng sakit sa puso, Doc, no? Sunod pong katanungan namin, ano po ba yung mga usual na nagkukos ng mga sakit sa puso?
Well, usually, before you develop a certain heart disease kasi or cardiovascular disease, there will be certain risk factors. Risk factors. You will be predisposed to having a heart disease, no? So, yung iba nito, modifiable, ibig sabihin, nakukuha lang natin sa araw-araw natin ginagawa. Yung iba naman hindi, non-modifiable. Ibig sabihin, pwedeng hereditary, namana, no? Ganon. So, paano tayo nagkakaroon? So again, development of risk factors which will eventually lead to having heart disease if they are not controlled, no? So siguro isa sa mga pinaka-common na lang din, simulan natin sa pinaka-common na na-encounter natin na halos lahat ng pamilya meron ay ang pagkakaroon ng high blood pressure or hypertension or alta presyon, yun yung mga iba-ibang terms niya, no? Or high blood pressure, more commonly known as hypertension in the medical field, So ito ay napakakaraniwan. It can be modifiable. Ibig sabihin, this can be caused by certain risk factors na pwede natin baguhin like how we eat, our daily exercise routines, plus yung mga paninigarilyo, pag-iinom ng alak, those are all contributory factors for one to have such a disease, no? Yung iba naman, sabi ko nga kanina, may mga non-modifiable din, no? So, risk factors will include being male, isa yon, no? So, malas kami mga lalaki, Siyempre sa edad din, tapos family history, Kasi namamana rin talaga ang pagkakaroon ng high blood pressure. So, having high blood pressure can lead to the development of more complicated heart diseases in the future if they remain uncontrolled. So nako, Ma'am Noel, dahil pala lalaki ako, no, medyo mas malaki yung chance na magkaroon ako ng mga heart diseases. Medyo swerte ka siguro. Parang hindi naman, Doc. Kasi sa pamilya namin, Doc, may history po talaga kami ng heart diseases. Pero syempre, sa na-mention kanina ni Doc, mas prone yung lalaki. Bakit kaya, Doc, mas prone yung mga lalaki sa pagkakaroon ng heart disease? Siguro, well, evidence-based studies kasi yung nagsabi noon, no? Siguro, based on researches, looking back, na ganito, mas maraming lalaki nagkakaroon. And probably, another factor is siguro, lifestyle na rin ng isang lalaki, yung mga, yung diet, yung lifestyle, yung paninigarilyo, more common sa lalaki talaga yun, But, nagkakaroon ng plateau kasi yan, So, based on the studies, ang mga lalaki, mataas talaga ang risk of having cardiovascular disease up to the age of 65 or 70. Pagdating dyan, pag halimbawa, kung ikaw 65 na, tapos si ma'am 65 na rin, magpa-plateau na, mag-i-equalize na yung risk niya pareho. Yes. Hanggang sa ma-overcome na ni ma'am. Ang women naman, the older they are, the higher their risk. Parang ganun siya. Nako, yan, kailangan mo din palang mag-ingat kasi habang tumatanda ka, tumataas din yung risk na magkaroon ka ng mga sakit sa puso. Habang bata pa ako, Doc, Oo. dapat iwasan ko na yung mga dapat iwasan. Yes. Pero ang gusto ko dun sa sinabi ni Doc, yung mga risk factors na dapat pala nating iwasan. Kasi kapag meron tayo ng risk factors na to, mas lalaki yung tsansa na magkakaroon tayo ng sakit. So sabi ni Doc, paninigarilyo, yung diet daw, tsaka yung exercise. So syempre nandiyan din yung mga bisyo din siguro natin. Yung lifestyle, yung sedentary lifestyle. Naku, medyo nauuso yan ngayon. Kasi napapadalas yung mga tao nakaupo na lang, di ba? Hindi na nag-exercise. Siguro gumaganon-ganon na lang sa tablet. Nako, tumitingin ng online siya. Kaya kapag nagtatrabaho, Doc, nakaupo na lang sila buong araw. Di na nila Yes. nakapag-exercise, gano'n. Okay, sige. So, napakaganda ng conversation natin, pero syempre marami pa tayong mga katanungan. So, Doc, ang tanong naman po dito, paano po nalalaman kung ano po ang sakit sa puso at kung ang cause niya ngayon, at kung paano naman daw po maiiwasan bukod dun sa mga risk factors? Okay, sige. So, usually kasi, siyempre ugali natin mga Pilipino, hindi naman talaga tayo magpapakonsulta unless we experience these symptoms. So, yung risk factors na sinasabi ko kanina, may iba talaga na hindi na talaga maiwasan yung ganun. One is diet especially kasi sa ating mga Pilipino, uso talaga yung high salt diet and high fat diet, di ba? So, madalas sa diet natin, na-exceed natin yung parang dietary requirement ng sodium, no? So, may limit lang kasi dapat yan. Pero as being Filipinos, uso kasi sa atin yung mga fast food, canned goods, mga ganun, instant noodles halimbawa, kasi syempre, madaling lutuin, mga ganun. So, the higher salt intake you have daily, then the higher the chances of you having high blood pressure din. So yan ang isa sa mga common na causes ng pagtaas ng presyon ng isang Pilipino. Now, how do you know kung meron ka ng sakit sa puso? Well, again, symptoms. Ano mga common symptoms ng having heart disease?
Syempre, ang pagtaas ng presyon, madalas ang kasabay niyan is pananakit ng ulo, having headache, or nape pain, ibig sabihin itong batok parang medyo bumibigat, nahihilo, sometimes nasusuka, okay? So, usually, again, you only, I want to discuss the diagnosis of hypertension muna, since nandito na rin naman tayo, So, ang high blood, pag sinabi, kasi ang dami nagtatanong, Doc, 110/70 BP ko, ang taas na ng BP ko, high blood na ako. Hindi. By definition, hypertension is defined as kung ang blood pressure mo is 140/90 or higher than that, that's stage 1 hypertension. But it doesn't stop there. Dapat nakuha mo ang BP na 140/90 with the average of two measurements in 2 separate days. Ibig sabihin, nagpa-BP halimbawa si Doc ngayon, 2 beses. Tapos sa makalawa, the following day, nagpa-BP ulit siya 2 beses, in average na more than 140/90 or equal to 140/90, then he is diagnosed as having hypertension na. Now, if he has some symptoms that accompany hypertension such as those I mentioned earlier, then ano na talaga yun? Parang indication na yun to seek consult to your medical doctor, to your IM doctor or a cardiologist, for further evaluation. Kasi the earlier you detect your high blood pressure and its symptoms, then the better. Kasi again, di ba, prevention is better than cure or treatment. So para maiwasan natin mag-progress yung high blood pressure, which eventually may lead to complications. Okay, so ang dami nung isa-isahin natin, no? So, para daw pala makaiwas tayo, Ma'am Noel, so bukod doon, kasi alam na natin yung risk factors, kailangan pala natin din na bawasan siguro yung kinakain natin, ang mga maaalat at Mga fast food, Doc, Nako, na talaga yes. natin yan. Actually, kung makwento ko lang din, Doc, meron kaming ginawa na PhilPen Risk Assessment last year at nakita natin doon na more than half ng mga Bicolano ay kumakain ng mga matataba at maaalat na pagkain on a weekly basis. Nakita din natin na mas madami pong mga Bicolano ang malalaki po yung waist circumference. Yes. So mukhang naiipon na po yung mga taba doon sa ating mga pinakatatago-tago ng mga area. At syempre lumalabas din doon sa pag-aaral na madami talaga po, Dok, ang may high blood. So doon nakikita talaga natin na yung kahalagahan nung ating pong pagpapakonsulta agad. Kasi sabi nga ni Doc, maari daw yung hypertension ay maaring walang simptomas, pero pag BP mo, yung BP natin ay nasa 140/90 or mas mataas pa. At kapag taon, isi-segue ko na po, meron kasi tayong programa sa Department of Health, yung tinatawag naman pong Consult Tayo. At ito po ay naglalayo na may sintomas man yan or may naramdaman agad na sintomas, kailangan magpakonsulta na po agad sa pinakamalapit na mga primary care providers, sa ating pong mga doktor, para ma-diagnose at maagapan na po natin yung pag-prevent na magkaroon ng sakit o kaya naman ay ma-prevent na mas lumala pa yung ating mga sakit. Diba? Ang dami natin natutunan, Ma'am Noel. Natutunan sa'yo, Doc Jem, no? Sige, so ngayon, actually po, dito sa ating pong platform, nagko-kolekta po tayo ng maraming mga tanong mula po sa ating mga televiewers or mga nanonood po sa atin sa social media site. So maraming salamat po sa mga nagbigay ng kanilang mga katanungan. So opportunity natin ito na malinawan yung mga tanong nila. At itatanong natin ito, of course, sa ating pong guest na si Doc Jem. So Doc Jem, umpisahan natin yung mga katanungan na nakuha po namin online. So Doc, ang katanungan po dito, medyo Bicol po ito, no? So, pag nakakaramdam ng nerbiyos, nagkukulog ang daghan, normal ba iyon? So ang katanungan po ay, pag nakakaramdam daw po ba ng nerbiyos, bakit po sumasakit ang kanyang dibdib? Normal daw po ba yun, Doc? Okay, so pagkukulog ng daghan or chest pain, isa sa mga pinaka-common complaints in the clinic. At the same time, hindi pwedeng baliwalain. Hindi mo pwedeng i-neglect kasi it could be normal or it can also be a sign of something even more serious, di ba? So, pag nag-chest pain ka, pag nervyos, pag kinakabahan. Okay. So, any form of physical and emotional stress kasi can lead to chest pain. More commonly, it's physical, but even emotional stress can lead to chest pain. So, kung ninenervyos ka, kung kinakabahan ka, or you're having panic attacks, usually, or not usually, but sometimes it may manifest as having chest pain. Pero the quality differs from those having a heart attack. So yun yung difference nila. Ang dami ko rin kasi nakikitang
patients na bata, ano, so young, tapos most of them women, so pero medyo walang mga risk factors to have a heart disease who complain of having chest pain. Tapos i-evaluate ko sila, no, they complain na parang ninenervyos sila, parang may tumutusok dito. And then upon further evaluation, I found out it's more of ano talaga, emotional stress that's causing the pain, ano. So pwede talaga siya mangyari. The only way, the way to differentiate it from having an actual heart attack or mild heart attack is usually when the person comes down, mas kalmado na siya, nawawala yung simptomas nito. Pag mas kalmado siya, nawawala yung pagbibigat ng dibdib niya o pagiging parang may tumutusok dito. So usually it happens, but it is not really something serious if it's caused by something such as pagiging nervyoso or ano. Okay. Pero po, pag ganito po, Doc, nire-recommend pa rin po ba natin na any na may maramdaman na sintomas, mapa-nervyos man yan, or talagang heart attack, ang recommendation po ba natin, Doc, magpakonsulta agad sa mga physicians din? Yes, it's always better to be one step ahead, no? Kasi hindi naman natin pwedeng i-guarantee lagi na ay wala, nervyos lang 'yan or kinakabahan ka lang. Kasi pwede rin naman talagang may problema, ano? So, it's always better to be one step ahead, ma-evaluate natin 'yon, ano? Kasi sometimes, sabi ko nga, nervyos lang 'yan, but sometimes it can also be an early symptom of having a heart disease. Yung parang madalas na parang kumakabog ang dibdib o ninenervyos o bumibilis yung pagtipong ng puso at bumibigat ang dibdib. So, I think it is still advisable to seek consult once you feel those symptoms. Thank you, Doc. So talagang pala pag kumabog yung dibdib, parang may nakadagan, parang may tumutusok, ma'am. The best is magpapakonsulta talaga. So mas magandang ma-evaluate kaysa magpakakomportable tayo. Tapos, Mag-self-diagnose. yes, ano? uso pa man din yan Oo. ngayon sa atin, di ba? Self-diagnose, search, tapos may diagnosis na. Hindi, dapat nagpapakonsulta tayo agad. Okay. Ayan. So, next question po, Doc. Nakakaranas ba ng palpitations ang inaatake sa puso? Okay, so yes, it could be the presenting symptom of a heart attack rin, yung palpitations, o yung parang nasa-sense mo yung pagbabago ng tibok ng puso nyo. Parang pwedeng tumitigil, bumibilis, bumabagal, no? Although it's not as common as having chest pain. Usually talaga having chest pain o pagkukulog ng dagahan, itong pinaka numero unong complaint kang taong tiga-atake sa puso, ano? But palpitations can be a presenting symptom as well, no? Halimbawa, inaatake sa puso, usually ang mga pasyenteng may ibang population kasi na hindi chest pain ang presentasyon ng pag-aatake sa puso, ano? So some people who are elderly, ibig sabihin if they're 75 or 80 years old and older than that, those with diabetes, no? And some women then, ano, the female population, usually ang presentasyon nila ay hindi yung typical na chest pain na sumasakit ang dibdib, no? Sometimes it's shortness of breath o parang pagkakapos ng hininga or palpitations din. So palpitations is kumbaga is a sign or is definitely something that you should watch out for and to seek consult, especially if it happens more often, ano? Doc, connected din po ito dun sa nasabi po natin, yung palpitation. Kasi may katanungan din mula sa online po natin na tagapanood. Connected daw po ba ang pagkakaroon ng high blood sa mabilis na tibok ng puso? Yes, pwede din po, ano? Kasi kung i-try natin i-dissect, no, ang high blood pressure, ibig sabihin, yung daloy ng dugo natin sa mga ugat, sa mga arteries sa katawan, ay medyo hindi ganun kaswabe, ano, mataas yung presyon. So sometimes it can also alter the rhythm of your heart. Ano, pwede rin magkaroon ng mga pagbabago sa tibok ng puso, pwede magkaroon ng mga skip beats or irregularidad or yung tinatawag nating arrhythmia. So mararamdaman natin as palpitations rin yun. And some patients with hypertension, during the times na tumataas ang blood pressure nila, nagko-complain rin sila ng gano'n. So pwede rin siya, nagpapalpitate siya habang tumataas ang BP. Connected pala yung Connected din heart, siya. yung hypertension sa tibok ng puso talaga, ano? Sige po. Isang tanong pa, Doc, na connected doon po, no? Sintomas ba ng may sakit sa puso ang madalas na pagkakapos ng hininga? Okay, yes, it is a symptom and let's say it could be a warning sign talaga, ano, na yan talaga definitely, I would strongly recommend na magpa-konsulta agad kayo pag ganyan, ano. Especially if you know there is a noticeable change dun sa capacity niyo mag-exercise. Halimbawa, last week, yung kaya mo maglakad ng mga more than 200 meters na hindi kinakapos ang hininga.
Tapos the following week, parang less than 200 meters na lang, parang hingal ka na o kaya hindi mo na kayang umakyat ng third floor. So those are symptoms of having a possible heart problem. Again, hindi naman palaging puso, ano, pwede rin namang baga, pwede din namang ibang organ, ano, or pwedeng related lang sa pagiging overweight sometimes, mga ganon. But if we focus more on having heart diseases, then shortness of breath, yung kinakapos sa paghinga, is one of the warning signs of heart disease. Ito yung mga pasyente na nakikita natin, Doc, no, na dati kayang umakyat ng ilang flight of stairs, tapos biglang nung nagkaroon na sila ng sintomas ng hirap sa paghinga, aakyat lang, few steps pa lang, hindi makakaakyat sa second floor. Yes, pagpapahinga muna. Ganon. Tapos minsan pa, ang very specific complaint nila is yung tinatanong ko sila kung kaya nyo bang matulog ng komportable ng isa lang ang unan o medyo mababala yung ulo. Ay, ang ilan sa kanila nagsasabing hindi. Mas gusto nilang mataas ang unan nila. 2, 3, hanggang 4 na unan. So those are very, very specific for having a heart disease. No? Na parang hindi sila komportable humiga ng mababa kasi parang nalulunod yung pakiramdam nila. Ayun, yung pag natutulog daw sila, para daw silang nilulunod, yung description lagi na nakukuha namin sa mga patients. Eto! Favorite ko yung question. Maraming salamat sa nagbigay ng tanong na ito. So, ang tanong, Doc, kapag heartbroken ba ay pwedeng atakihin sa puso? Nako, medyo related ngayon to sa Valentine's Oo. Day, Doc. Ano ba? Ang sagot nito, yes and no. Oho. Kasi, well, kung magiging literal ako or pilosopo, pwede po. Kasi sabi ko nga, any physical or emotional stress can lead to heart attack, heart failure, ganun. Sometimes if you're too stressed about something, no, pwede siyang magkaroon ng direct stress or effect sa pagbomba ng puso natin. May tinatawag natin tayong mga cardiomyopathy or specifically stress cardiomyopathy, na talagang naapektuhan ng pagbomba ng puso, which can lead to hindi naman talaga atake sa puso, pero yung paninikip ng dibdib, during the time of being heartbroken or being stressed, But if being heartbroken per se, dahil halimbawa, nag-break lang kayo ng jowa nyo, tapos bata ka, you're 15 years old, wala ka namang bisyo, then the likelihood of you having a heart attack because of a breakup is very, very low. So, yun. Kaya yes and no yung sagot. Yes and no pala yun, Ma'am Noel. Pero syempre, mas gusto pa rin natin dahil buwan ng puso ngayon, laging happy-happy dapat din yung ating mga puso. Tama ka na, Doc. Sige, may katanungan ka pa, Ma'am. Next question po, Doc Jem. Kapag po ba high blood ka, ay mas madali ka bang magkaroon ng sakit sa puso? Yes, definitely. Kasi, again, hypertension is probably the leading cause of developing heart disease, not just sa atin, but worldwide. Especially kung hindi talaga siya kontrolado. Ibig sabihin, you've had hypertension for several years, let's say mga 5, 10 years or longer than that. Tapos, despite taking your medications, hindi siya nakokontrol. Or what's worse is kung hindi ka umiinom ng gamot talaga, your lifestyle did not change, you continue to eat maaaskad na pagkaon, matatabang pagkaon, you continue to smoke, your blood pressure remains elevated. Having hypertension is just part 1 of a series of complications. Kasi once hypertension or high blood pressure complicates, pwede na magkaroon ng mga tinatawag na end organ damage sa iba-ibang parte ng katawan. Numero 1 sa puso, pwede nang it may lead to uncontrolled blood pressure can lead to mga heart enlargement, yung lagi nating na-encounter, di ba, sa mga x-ray pa nagpapa-check up tayo, mga heart enlargement daw. Tapos kidney disease, so yung mga pasyente nagda-dialysis, it's either diabetes or hypertension lang nagkakos ng mga komplikasyon yan sa mga puso, sa kidney, sorry. And also mga stroke, yung mga, bang bicol ng stroke, Doc? Nakalimutan ko. Stroke din ang ginagamit. Natiwi, mga organ. So stroke, heart attack, kidney diseases, those are all complications of not having properly controlled blood pressure. Thank you, Doc. Eto, Doc, lagi ko itong nare-receive na tanong. Kasi ang unang nakikita ng mga pasyente is namamaga daw yung kanilang paa. So, ang tanong po dito ng ating isang viewer is, pag may sakit daw po ba, Doc, sa puso, namamaga po ba talaga ang paa?
Yes, not all the time. Hindi lahat ng may sakit sa puso ay namamaga ang paa, Pero yung leg swelling or pamamaga ng paa is specific symptom pertaining to having heart failure, Ang heart failure po ay isang komplikasyon ng maraming mga diseases. One of those is hypertension. Another is having a heart attack, May lead to heart failure. Ang heart failure po, ibig sabihin nito ay mahina po ang pagbomba ng puso natin, yung pump, So, if it's, kasi ang trabaho ng puso natin ay pag nagbomba ng puso, nagbomba ng dugo, antegrade o forward flow dapat yan sa katawan, Kasi susupply niya ng dugo yung iba-ibang parte ng katawan, Now, if you have heart failure or yung mahina ang pagbomba ng puso mo, parang, imagine niyo parang paatras yung nangyayari, Bumabackflow yung dugo. So, ang nangyayari, yung fluids natin, nag-shift siya, so parang nagli-leak. Parang gano'n, nagli-leak siya dun sa capillaries or sa mga iba pang klaseng ugat sa katawan natin, which may lead to mga fluid collection kung saan-saan. So most commonly sa sa dependent areas, ibig sabihin sa legs, sa paa. So those are signs of having heart disease, in particular heart failure. So kapag may heart failure pala, nakikita talaga natin, Ma'am Noel, yung namamaga. So talagang before pa lumabas itong sintomas na to, kailangan makasulta na para mabigyan na natin ng mga unang gamot. Local lunas, Doc? Yes. First aid. Speaking of first aid, Doc, ito po, sobrang importanteng tanong ito. And personally, curious po ako dito, Ano po ba ang maaaring gawin na paunang lunas o first aid sa taong inaatake sa puso? Okay, sige. Siguro, recognition talaga. Proper recognition. Finding out when these symptoms are actually happening. Kasi di ba ang iba sa atin, usually, binabaliwala rin natin. As long as hanggat sa kaya pa natin, okay lang, go lang. But early recognition, di ba, na there's something wrong, that's very important, okay? Tapos, syempre, it wouldn't help, especially if you have a family history of heart disease talaga, So, ideally, in a household, dapat meron talaga diyang marunong mag CPR, If you know cardiorespiratory support, or yung mga mouth-to-mouth, resuscitation, di ba? So, ideally, dapat meron talaga every household na ganun, Kasi, kayo yung parang first line of defense kayo niyan, Kayo yung pinakaunang may bibigay lunas sa nangyari, Kasi dapat magawa niyo 'yun before taking the patient or the person to the clinic or the hospital. At least may nagawa na kasi based on the studies, once CPR is performed before taking the certain individual to the hospital, mas mataas talaga ang chances of survival. Okay, nako, ang dami kong na-refresh ulit ako, Ma'am Noel. Na-incorporate pa natin yung Yes, ang dami kong ulit natutunan na galing kay Doc Jem. Lalo na ako, Doc, na hindi naman ako mula sa medical field. Ang dami ko talagang natutunan ngayong episode natin na ito. Oo, syempre pagpapasalamat natin yan, yung mga bago nating natutunan kay Doc Jem. Yan, maraming salamat po, Doc Jem, At para naman po sa ating mga viewers, kung may katanungan po kayo, pwede po kayong mag-comment sa baba o mag-send sa amin ng message. Sa aming pagbabalik, di ba na-mention natin kanina na isa pala sa mga pamamaraan para makaiwas tayo na magkaroon ng sakit sa puso ay ang exercise. So, sa Department of Health, sinasabi natin na dapat 2.5 hours in a week ang exercise natin. At syempre, dahil gusto natin itong maging fun, meron tayong inimbita na magtuturo sa atin ng mga the moves sa Zumba. So, abangan nyo yan sa aming pong pagbabalik. Ayan, very excited na ako dyan, Doc, Kaya dyan lang po kayo at huwag kayong aalis. Magbabalik ang DHW Me, be healthy with me! 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Galaw-galaw baka ma-stroke. Like, bike, jog, jump rope. I'm so kumain ng sapat, dapat balance. Kahit pinggang Pinoy, malami. There you have it. Isa sa 7 healthy habits, sundin. Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan ay healthy Pilipinas. Malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. Sa healthy habits, go na go. Move more. Eat right. Be clean, live sustainably. Get vaccinated. Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. Care for yourself. Care for others. Practice safe sex. Do no harm, put safety first. Do it na yan. Para sa healthy Pilipinas. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Sa mundong ginagalawan, pagandaan ng big one. Kamay, sa sakit, sa isip sa gawa. Leave nothing but
Kumakalat, matay imulat sa tamang ulat. Ang dapat babakunahan na, mahalaga na bata pa kahit matatanda. Bakuna muna, una sa lahat. Do it na yan Kalusugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan Ay healthy Pilipinas Malakas sa magandang bukas Ang bawat Pilipino sa mundo Sa ulado ang pitong ito Sa healthy habits ko na to Para sa healthy Pilipinas 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas Bawal na usok sa atin, baka ako hikain, di nakakagala ang bisyo. Hi, how can I help you? Dito na tayo sa kakaibang high. GV's Ambitious Free Lifestyle Do it na yan Kalusugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan Ay healthy Pilipinas Malakas sa magandang bukas Ang bawat Pilipino sa mundo Sa ulado ang pitong ito Sa healthy habits ko na to Para sa healthy Pilipinas 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas Sabay handa ang balikat ng may karamay sa bigat. Sila'y iniingatan, ngunit sarili huwag kalimutan. Mahalaga ka. Do it na yan Kalusugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan Ay healthy Pilipinas Malakas sa magandang bukas Ang bawat Pilipino sa mundo Sa ulado ang pitong ito Sa healthy habits ko na to Para sa healthy Pilipinas 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas Pag-ibig ang panalo, one love, isang uri. Papugay at papuri, walang talo sa pagpapasuri. Practice safe sex para sa pamilya at minamahal. Do it na yan Kalusugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan Ay healthy Pilipinas Malakas sa magandang bukas Ang bawat Pilipino sa mundo Sa ulado ang pitong ito Sa healthy habits ko na to Para sa healthy Pilipinas 7 healthy habits para sa healthy Di Pilipinas sinasaktan, pinoprotektahan. Parang helmet sa ulo pag nasadaan. Isuot na yan hanggang saan makarating. Practice safety over land over sea. See? Ligtas at malakas. Do it na yan Kalusugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan Ay healthy Pilipinas Malakas sa magandang bukas Ang bawat Pilipino sa mundo Sa ulado ang pitong ito Sa healthy habits ko na to Para sa healthy Pilipinas At nagbabalik po ang BHWME, be healthy with me! So ayan, Ma'am Noel, kanina na marami tayong natutunang bagong kaalaman patungkol sa ating heart health. At na-discuss din kanina ni Doc yung mga papanong mga paraan na pwede natin gawin para makaiwas sa mga sakit na ito. So una na dyan, alamin daw po natin yung ating mga risk factors para maiwasan natin ito. Siyempre yung tamang diet, tamang exercise, at syempre yung pagpapakonsulta. Ayan, Diba? tama ka dyan, Doc. And speaking of exercise, Ma'am Noel, inimbita po natin ngayong hapon ang nag-iisa. Ang nag-iisang Zin Virgin ng Legazpi City at ang resident din po namin na Zumba instructor ang nagtaturo sa ating lagi ng mga sayaw dito sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Let us all welcome po, Zin Virgin! Hello, Sir Dave! Hello, good afternoon po sa inyong dalawa. Good afternoon. Sir Dave. So, meron po kaming may sinasabi po na effective daw po yung exercise sa ating pong para ma-prevent yung ating mga diseases katulad ng heart disease. Oo, napakahalaga talaga ang pag-ehersisyo araw-araw, lalo na sa katawan natin. Meron po ba tayong mga po pwedeng iturong mga moves sa ating pong mga tagapanood para naman po matulungan natin sila na maging healthy at makalayo sa mga heart diseases? Oo, meron at napakasimple lang. Kahit sino, pwede sabayan. Wow, so excited ako dyan. So sana masabayan ko din po ito. Zin Virgin, ready na po ba tayong turuan natin ang ating mga tagapanood? Ready na. Handa na ba sila? Nako, handa na daw po ba kayo? So let's start. Okay. Paano ba natin ito Alright. gagawin, sir? Let's start on marching. Ayan, Doc, kahit naka-heels ako, sumasabay ako, Doc, kasi Wow. kaya talaga natin to. Warm up muna tayo. Ito ating Oo, warm up. Usually ba, Sir Dave, gaano katagal ang warm up? Siguro inaabot yan ng mga 5 to 7 minutes. Okay. Maximum is 15 minutes. Oo. Kasi importante ito yung warm up, no? Para Oo. hindi manakit yung ating mga katawan kapag nag-exercise. Maganda itong exercise natin, Ma'am Noel, no? Simple lang. Next na, Doc. Ooh,
step naman. Oo. Usually po ba, Sir Dave, mga ilang steps ang counting na to? Actually, depende yan. Kung gusto mo pa, diretso mo lang. Okay. Okay, bicep naman tayo. Okay. Ako, para lumaki yung aking mga muscles. Lalaki na talaga ito, Doc, yung mga muscle ko. Okay, extend your arms. Extension, no? Dapat i-extend natin. Okay, next step. Oops, dito pala sa dito. Okay, sabay naman. Okay. At ayan, habang nga po nag-workout si Doc Mon at si Sir Dave sa aking likod, na-discuss po natin kanina ang sakit sa puso bilang top leading cause of death. Next week po, abangan ninyo dahil pag-uusapan naman natin ang pangalawa at ito ang sakit na cancer. Pag-uusapan po natin ang common misconceptions and perceptions tungkol sa sakit na ito. Kaya kung kayo po ay may mga katanungan, comment lang sa baba o pwede po kayong mag-send sa amin ng message sa aming Facebook page. Ayan, Doc Mon at Sir Dave, kaya pa ba natin? Oo naman. Kaya. Okay, next step. Ang sarap sa pakiramdam talaga pag sumasayaw, Noel. Dapat Kaya nag-burn yung fats ko dito, Doc Mon. enjoy lang. Yes. Importante nag-enjoy at nakangiti kapag nag-zumba, no, Sir Dave? Oo, avoid stress, Doc Monray. Yes. At kapag sumasayaw po, nag-exercise, Okay. nagre-release din yan ng mga happy hormones. Okay, next. Okay, next, two sides. Higher. Ooh. At ayan, magkikita-kita po ulit tayo sa susunod na linggo, parehong oras at parehong araw. Laging tandaan na ang pagiging healthy ay nagsisimula sa ating sarili. Tama ka dyan, Ma'am Noel, dahil sa Healthy Pilipinas, bawat buhay at mahalaga at kaya at hindi dapat tayo mang-iwan ng kahit sino man. Kaya naman po, magkita-kita ulit tayo sa susunod po natin na episode ng BHW Me, Be Healthy with Me! Okay, hold. Okay, kung gusto mo mas ma-feel yung intensity, pump. You can dance, you can jive, having the time of your life. Ooh, see that girl, watch that scene, digging the dancing queen. Friday night and the lights are low, looking out for a place to go, where they play the right music. D-O-H-C-H-D D-O-H-C-H-D Servisyo sa Ludicolo. Ita ako, kita gabos, magkarabang, magkaigwang, maray na salud. D-O-H, may dekalagdag na servisyo. Madaling dulog ko, nagtatawag, nagpapadabang. Mga programa, nagkasama ng sinda sa serbisyo. Mataw ang solusyon, ang mga kahelangan. D-O-H-C-H-D D-O-H-C-H-D Servisyo sa Ludicolo. Ika ako, kita
Itagabos, magtarabang, magkaigwang, maray na salud. Buon sa kinanglan, ipangakisang kod na kita magdakula. Immunization, vaccination, sa to'y kinaon. Mag-ibo maagi, maiwasan ambisyon. Regular na check-up ang kaibuhan. DOHCHD, DOHCHD, Servisyo Salud Bacolod. Ika ako, itagabos, magtarabang, magkaibang, maray na salud. Balanseng, magkaon, tamang katurog. Ehersisyo, magsumba, magpabibi, magtimbang. Dapat kita magmano, magpartisipan. Ano man sa tindang relihiyon, natinda sa buhay. Mga pagiramdam lamang ini para iwaselang. Kita magtarabangan sa programa kang Department